sa aming channel. And today, siya po pala si First Cute Prince, Second Cute Chloe, Third Cute Princess, Fourth Cute Anna Marie in Philippines. And today, ang gagawin po namin ang mukbang challenge! Simulan na natin! So guys, inayos lang po namin yung mga pagkain. Ito po yung barbecue. Barbecue! Ayan na po. Barbecue! Eating. Ikaw, Tanta, ano problema mo? Ha? Makain ka pala. Kumakain mo pa? Pahingi mo ako. Kumakain si Tantan. Parap. Sausaw na, sausaw na, sausaw. Sarap. Ang sarap guys. Gusto kayo dito. Dito kayo. Sarap. Sarap na. Ang lambot ng stick. Oo nga. Kumakain din. Parang skeleton. Kamukha. Masarap. Parang ASMR. Nahulog mo pa, no? Hindi ako. Subscribe na po yung sa Piyak Lawis Dito at saka Princess Piyak sa Mana. Hindi, walang tea. Sa Mana lang po daw. Ako din po yung tea yung haa. Sa Piyak Lawis ang sa kanya po ay Princess Laksama. So, tapos na ako. Subscribe niyo po na. Tsaka, yung pong videos ko is 14. Ako po, makikita nyo rin po yung yung ginawa namin sa kanya, yung pinagtripan po. Ito na po yung kakainin ko. Yung ginagamit po namin yung pag-video, ano kasi yung ginagamit namin? Anong tatak yan? Samsung. Mukhang nga po, no? Kasi bibili muna po tayo ng pang-video talaga. Yung may light. Oo. Yung light. Nag-iipon na kami 529. Yung ipon namin 400 na. Saan ito lalagay? Kakain naman ako nito. Ay! Oh my God. Tumatalon. Yan, very good. Tumatalon yung akin. Nakakabulunan. Ay, ito pala si Tantan. Yung po kanyang kapatid. Yung kapatid ko naman po ay may lagnat. Kawawa po siya. 3 months pa lang po siya. May lagnat na. Kubo kaya kayang kubak, guys. Kakamayin ko na lang. Kaya po guys, di po ako napag-video kasi nga po, nilagnat po ako. Ay, di po ako nakapag-vlog. Tantan o. Pakita ka dyan. Taro. Asan sila, Princess? Hindi ako mawa ng tubig. Hindi lang sa kumain dito. Sa kubo. Kinakalibutan tuloy ako. Talagang mukbang to, guys. Puti na yung langalabi namin. Ako tuling-tuling. Maitim. Hindi mo puti, maitim. Kadili. Ay. Kaya lang. Makunti lang. Magmumukbang kami. Thank you, Ate Princess. Kasi mama ko eh. Hati na lang tayo. Ate tayo? Kayong dalawa, kaming dalawa, siyempre. Aray, nakakabulong na. Sabi, sipon kami. Ako na nga eh. Pare-pares lang tayo sumiskaw. Hindi po ako. Kagabi. So guys, hindi po talaga ako makapag-vlog nun kasi nga po. Nakalita. Usok ka dito, Princess. Pakita ka doon. Aray! Kasi magpakita eh. Alang, ayusin ko yung camera. Talusog ka.
la. Ay, di tayo nakikita. Kakapunta pa lang ng mama ko. Kasi sinasabi ng mukbang challenge na kagad. Sabi ng mama ko, magmumukbang daw kami. Ayaw niya po kami bigyan ng pera, pero binila na. Wow, inubos namin to. Wow, ang galing mo. Nakadalawa lang ako. Nakadalawa pa lang ako. Nakaisa pa lang ako. Naagawa ka nga. Isa daw. Kunti-kunti ko lang. Kunain mo pa yung eto. Dugo. Isa. Dalawa. May dugo. Siyempre, dugo yan. Dugo natin to. Atay yan, atay. Oo, hindi dugo. Dugo, atay. Doon nakatago yung dugo mo. Malinis. Palagi pa sa iyo na lang ata. Budget natin kay ate around. Budget natin kay ate. Ang sarap, guys. Sorry, guys. Kung gusto nyo lang ganito. Ito-count na lang natin sa camera. Kung ilan yung na-count natin. Comment down below kung ano man papagawa mo sa amin. Ano man pong pagawa nyo sa amin. Kung can't say no, all good. Ayoko na. Guys, kung gusto nyo po nito, subscribe and like. At kung gusto nyo pong kung gusto nyo din pong ang tawag dito? Paggawa ng slime. Yeah. Ay, meron po kami paggawa. Glue, shaving cream, detergent, food coloring, glitter, and glitter. Kanina dapat naka-aircon tayo, diba? Alo-alo natin. Mingi sila naman. Baka hindi na natin nakakain. Ba't parang hindi na natin sarap, guys. Ito sa akin, no? Tigdalawa ko. Tigdalawa na yung akin. Ito. Dalawang dugo at dalawang... Dalawang sa akin. Tag-isa lang yung kinukuha ko. Okay, tag-isa rin sa akin. Ako na, ang dami ng laman, no? Ang sarap. Ay, mas madami laman yun kasi konti. Kasi maliliit yun to. Sa akin to. Inano mo? Akin kumuha dyan eh. Alang. Yung kamay mo. Guys, kung mag-challenge tayo sa SM, can say no. Good. Tapos ano yung... Ikaw yung can say no. Ikaw yung una, tapos ako, tapos ikaw. Ano kasi yung sa kalderang gunto yung bata? Yung ano? Si Majo? Oo. Si Dinat Girl? Kasi sabi niya, you do not the last mistake. Sa TikTok sabi niya, you do not the last mistake, fake. You do not, no. Kainom na nga ako. May kamuasa doon sa TikTok, taba-taba. Sabi. Pero payat yung Isa, si Majo, yung totoong nagsabi ng you do not yun. Ay, baka makitindi di ko. Ay, may hot sauce. OMG. Hindi, lang yan. Ketchup lang yan. Hot sauce? Hot sauce talaga? Parang hot sauce, guys. Tingnan nyo. Spicy. Wow, spicy. Spicy challenge. Spicy. Spicy challenge pala tayo. Mag-i si challenge start ba? Parang naman to. Masarap yun. Ang sarap din po sa sinabi kong magpapuzzle po ako kasi nga pa nag-storage po yung phone. Dapat din na po ako napag. Ang dami na po namin video. Eto, ngayon palang kami. Halos 14 na po yung aking video sa Ay, subscribe nyo na lang sa akin, Rizal kay Biduya. Ay, Rizal kay Tolentino. Kay mama niya po yung channel. Di lang po mapalit-palit. Di niyo po alam kung paano palit. Pero, kahit sa kanya, kayo mama niya yung channel ngayon, kami pa rin po yung gumagamit. Opo. Ilan na pala video mo? Hindi pa ako nabing. Ikaw naman? Ikaw naman, sige. Ang dami naman. 1, 2, Pangalo ka bang dapat? 3, 4. Grabe ka. Tapos ka na nun. Ganyan, no? Hindi. 1, 2, 3. Sino una? Di ba si Prince yung una?
Ako muna. Ako yung unang, lang ito. Oh, naman yan. Where is my Ayaw nga pala, inubos ko na. Oh! Bola ka, friend! Bola ka. Pinanguha ka na nga eh. Oo nga. Pinanguha kita. Di na ba ito? Oh! Yan. Talbog. Ay, hindi ko na mapapakita. Baka magugulo naman yung camera. Ikaw kasi, ano na lang gawin? Ito po yung kinakain namin. Ayan, ang sarap po, di ba? Na ganyan po. Wala nang ganito. Ang ayos-ayos. Dalawa lang ako na ganito. O, pangatlo ko pa lang to. Tigatlo-atlo ako eh. Ako, di na ako kakain ng ganito. Ay, di na makikita si Princess. Ikaw kasi, yan ang ginagawa mo. Di naman ako. Si Prince naman. Bahala. Usog ka. Usog ka. Ito pa yung kinakain. Uy, grabe siya. Uy. Pag ikaw niyan, tumaba. Mamushikin din kita. Ikaw nga, payatot. Ito pala yung tubig. Ang dami mo pala nainom, no? Oo na. Alay. Lang nabubulungan ako sa uwi. Sabi ko kay tita, marami tayong kinain. Huwag daw tayo pakasobra ng dugo. Baka daw hindi magbasa. Ito yung dugo. Ito. Baka daw hindi magano sa natin. Lalamunan. Ayoko na. Ayan guys. Natin ko na. Kaya ba daw di malusaw? Kaya nga. Ay, oh my God. Ano yun? Saan mo sa low? OMG. So guys, magpapaalam na kami. Matagal pa yan? Oo. Di ba bawal natin kumain ng maraming ganyan? Wag muna. Yung battery na yan eh. Di ka lang, mayroon pang ganito. Wag mo lang ubusin yan. Hindi na natira yung mga kasama natin doon nagtatrabaho. Ano na pa sila nga kumakain eh. Goodbye, guys. Hindi, nakaisa pa lang yung papa mo eh. Tatlo. Tatlo kasi. Tatlo lang. Hindi naman kumain yung mama niya. Oo. Kumuha na yung mama kanina. Yes, sila Lola. Hindi pa man kumain. Yung mama ko, hindi kumain. Siyempre, wala naman mama mo. Subscribe, like, share. For more video. Bye-bye! And click nyo lang po yung bell para dito po kayo sa bagong video. Bye!